kung magagati ba YouTube channel na ilong? Oh. 1, 2, 3, go! Ayan, punta tayo doon kasi nahiwa-hiwa ko na yung ano kanina, yung puso. Ayan yung banana ko, oh. Nagtatayhop ng aming dapugan. Yan. Yan. Dito na ako kasi naluto ko na yung kanina yung ano. Laga. Nalaga ko na pala yung ano kanina, yung puso. Ayan, pasensya na. Ngayon ko lang naisipan na i-vlog itong puso ng saging. Yan. Nag-heart yung puso ng saging ngayon. Yan. Yan, ito na yung ginagawa ko, oh. Dito ako sa, ano, sa aming bumba. Yan. Magluto ako ng puso ng saging. Ay, puso ng saging, oh. Gagawin kong bula-bula yan. Nililit-lit-lit. Yan. Lagyan natin dito sa kabila. Yan, mga kailongga. Yan. Huwag kayong diri-diri ha, kasi sa amin masarap ito. Okay, diri-diri. Yan. Huwag kayong mangdidiri. Huwag daw kayong mandidiri, oh. Yan yung aming, ano, banana. Banana. Yan, yun na yung banana. Kasi bana yan sa amin tawag eh. Bana sa Ilonggo, asawa sa Tagalog, ganon. Tawag ko dyan banana eh. Yan. Tama na yan guys. Ay, Ilongga pala. Tawa yung banana mo. Ay nako, hirap tagalang mag-Tagalog. Yan. Yan o, yan na. Tabi na natin to. Tabi na muna natin to. And then, dito na tayo. Mahirap talaga pag walang cameraman. Yan, lagay natin dito sa kawali. Lagay natin dyan. Yan. Tapos, yan natin. Ganyan. Yan. Parang naglalabada ka lang. Ganun. Yan. Kuha tayo ng ganito. Ayan. Ewan ko anong tawag dito. Yan. Ganyan na lang. Para masala siya. Para hindi siya matapon. Ayan. Eto na. Okay na. Ayan. Ganyan na siya kaliit. So, let's go. Punta na tayo doon sa ating kusina. And, lagyan na natin siya ng mga ingredients. Okay? Charan, charan, charan. Ayan, kumuha ko ng tapalan. Tataran. Tantaran pala. Hiwa-hiwa tayo ng bawang. Hiwa-hiwa. Tapos, sibuyas. Hiwain natin yan sa maliliit. Tapos, ilagay dito sa ating, puso ng saging para gawing bula-bula. Hindi pala bula-bula, tapan-tapan. Tapan-tapan yung tawag kasi tapan lang eh, hindi bulay. Kapag bula, bilog-bilog yun. Pero kung tapan, plat-plat yun. Plat-plat. Ulit-ulitin natin. Pasensya na kayo ha. Mahirap ang buhay sa uma. Taga-uma kasi ako eh. Kaya ito yung mga gamit namin. Ng buhay sa mas mahirap din magtagalog. Mahirap daw magtagalog, sabi ni Banana. Gitin natin. Pasensya na kayo, mga kailongga, kung hindi ako expert sa slice, pag-chop ng sibuyas. Hindi kasi ako cooker. Banana ko yung nagluluto. Masakit pala sa mga. Ayan, hiwain na natin yung bawang.
Next natin yung bawang. Yan o, ganyanin nyo lang muna para matanggal yung balat. Yan. Yan, tapos chop-chop. Chop-chop. Chop natin ng maigi. Yan. Tit-tit na. Sabay mo na lahat. Yan. Natapos natin i-chop-chop. Ilagay na natin dito sa ating sa ating puso ng saging. Yan. Lagay na natin lahat. Yan. Next, tabi na natin. Lagay na natin yung itlog. Oh, wala yung isa. Ay, ito pala. Kuha tayo ng kutsara. Yan. Kailangan, kung marami yung puso ng saging, dapat yung itlog, marami din. Kasi kung isa lang yung itlog mo, tapos marami yung harina, tigas. Parang tinapay. Yan. And then, next natin yung paminta. Lagay tayo paminta. Patay gunting. Yan na. 4 na paminta kailangan dito. Yan natin. Tapos, kuha tayo ng sandok. Ito yung sandok. Ano muna natin. Para yung flavor malibot-libot. Yan. Ewan ko ba, mas Tagalog yung libot-libot. Yung parang ganito, oh. Yan. Yan ang mag-impindi. Next, asin. Tapos, ginisa. Wala kayo ginisa, pwede magic sarap. Kahit na seasoning. Hindi natin ng asin. Tama-tamain nyo lang yung asin. Huwag masyado, baka maalat. Kasing alat ang relasyon nyo. Gunting. Tingnan natin. Yan, lagay natin. Uy, ba't hindi melted? Kailangan melted to. Yep. Imasa-masa lang natin. Masa. Kailangan imasa. Kung nahihirapan kayo magmasa, kung meron kayong kamay na malinis, tapos merong gloves, pwede din. Basta malinis lang yung kamay, huwag yung galing CR. Yan. Tapos, lagyan na natin ng harina. Ito yung harina natin. Yan. Bukas na yan kagabi pa. Binuksan ng iring namin. Yung pusa, yan yung banana ko. Correct na Tagalog ko. Kala niya magaling din. Yan. Lagyan natin ng harina. Harina, 3rd class. Yan. Kahit anong harina, pwede din yung 1st class. Yung pang cake, basta kahit anong harina, basta harina. 3rd class yung gamit namin na harina dito kasi mura yung 3rd class. Kapag sa tingin mo kulang pa, edi dagdagan mo. Yan, dagdag. Dagdag tayo harina. Itsansa mo lang yung harina. Itsansa. Itsansa! Tansahin. Tsansahin daw. Tansahin. Tsansahin. Tan. Correct yun. Oy, banana, ikaw na dito magluto. Tansahin. Tsansahin mo. Ano ba yun? Yung Tansahin. tansyahin. Pasensya na kayo sa Tagalog ko kasi Ilonggo yung mga tao dito. Yan. Pwede natin siyang i-try. Control. Lagyan natin ulit ng asin kasi mukhang malasay. Malasay siya. Ay, ano ba yung Tagalog yung malasay? Yung parang bang ano? Ay,
Oy, banana, ano yung malasay sa Tagalog? Ayan. Ubusin na lang natin yung ano, yung tag-piso-piso na paminta para mas ano siya, masarap. Kasi sa luto, yung paminta talaga yung ano, magpapasarap. Yan. Yan, halu-haluin natin. Pwede na natin ilagay doon sa ating ano, sa ating kalan. Tapos, tara na, lutuin na natin. Kalan, wala pala kaming kalan dito. Anong tawag dito? Dapugan. Pugon! Yun, pugon. Ayan, o. Pakita ko sa inyo. Yan, pasensya na. Ako lang isa. Walang cameraman. Ayan. Ito yung kalan, ay yung pugon namin. Yan. Ayan, set up muna natin yung camera. Lagay natin itong kawali. Tapos, ito, yung baga-baka natin. Tapos, kuha tayo doon ng ano, kawayan. Yan. Lagay natin dito. Yan. Ito yung tinatawag namin na taihop. Yan. Yun, gumagana. Yan. And then, kuha tayo ng mantika. Kuha tayo ng mantika. Kuha tayo ng mantika. Sunya! Ito yung mantika. Sunya! Wala. Yan. Wala tayo doon. Tapos kuha tayo. Tapos, lagay natin dito yung camera. Set up muna natin yung camera natin. Ayan. Then, lagyan na natin ng mantika. Oil. Ganun ba? Rami-ramihan natin yung mantika. Ayan, pag nakita nyo okay na yung mantika, tapos parang pwede na, yan, nagbubukol-bukol na, lagay na natin tong kumukulo-kulo pala. Yan, lagay na natin tong ano, yung ating ano, yan, ang tawag dito, yung bula-bula, puso. Yan. Lit-litin lang natin para madaling maluto. Kasi kapag malaki, matagal maluto. Tapos yung loob niya, hilaw pa. Yan. Ganyan lang kalaki. Para kung marami kayo sa bahay, pwede ito ma-divide. Para sabihin marami. Yun. Yan. Hindi na to bola-bola ha. Tawag dito plat-plat na. Plat-plat. Kasi ano. Lapad. Hindi na plat. May background ako doon. Oh. May tagsalita. Ay nako. Mahirap magtagalog sa probinsya kapag kinalakayan mo yung Ilonggo. Nagtatagalog lang ako para naman maintindihan ng iba. Kasi kung mag-iilonggo ako, nga. Lalo na pag wala akong nilagay na translation. Yun. May banana. Ano yan? Palapad-lapad na? Lapad-lapad. Palapad-lapad na. Wala nang flat-flat. Italian natin yung buhok natin. Baka kasi masabi nila may buhok. Tingnan natin yung mga kailongga na maluto. Kasi yung kahoy natin, parang kahoy. Ayan. Ayan yung banana natin. Yan yun. Yan. Nagbibial ang banana natin. Nagbibial daw. Yan. Hindi daw siya pag umida. Ayan. Balik tayo dun sa ating niluluto. Kasi yung kahoy natin.
Okay, ito na mga kailongga. Meron na tayong luto. Ipatikin natin sa ating banana. Uy, banana. Tikman mo to banana. Banana nung banana. O, tikman. Itong masarap. Ayan. Ano? Hindi pa man brown. Brown. Brown na, oh. Ilaw pa. Ilaw pa daw. Ilaw pa daw. Balik natin.